Hey guys! Welcome to my vlog! Wow, ganda! Nail white. Nail white! Yay! Wow! Mali ang pagkagamit mo. Kailangan may kumukulong tubig. Alam niyo po ba yung LAZADA, Mama Liz? Naririnig ko lang pero hindi pa ako nakakarating doon. Wow, ganda! Gusto makita? Hindi, nakita ko na po. Hey guys! Welcome to another vlog. Ngayon mag-unbox ako ng mga dumating na products. Meron akong special guest, si Mama Luz! Hello! Hi, hello! Si Mama Luz ang aking lola. Sige, tignan natin yan. Ayan. Yan. Ganyan mag-vlog, ganyan mag-haul. Wow, ganda! So, ito ay Daniel Wellington. Ito po kay Los. Tapos yan naman yung bracelet. Pag nag-order kayo, ito 3 araw lang siyang dadating. Tapos sa Pilipinas, free shipping to. Naka-sale kasi to kasi Women's Month ngayon. So meron silang sale na kapag in-avail nyo siya, meron siyang additional 15% off. Meron po akong discount code, Kristine DW20. So meron link sa description box. I-click nyo yan para maka-avail kayo ng sale ng Daniel Wellington. So meron siyang extra 15% off kapag ginamit niyo yung discount code ko. Katala. Ay, ang ganda! Tanggalin niyo muna tong isa. Bagay. Oh, ang ganda. Ay, ang social. Oo, bagay. Ganda. Medyo maliit nga lang. Maganda sana kung malaki. Tama lang, oo. Eh, kung kasi malaki. hindi rin maganda pag yung malaki. Parang wall cup. Adjustable siya. So, na-adjust ko na. So, kung gusto niyo ma-avail to tamang-tama Women's Month, ngayong March, so meron akong discount code. Check description box or use Kristine DW20 to get additional 15% off discount on Daniel Wellington. Ayan. Ang ganda. Ang ganda. Ano ba to? Snail white. Nail white. M-A-S. Oh. Snail white. Nail white. Snail white. Nail white. Naku. Snail white. Laman sa loob ng Ito. snail white ay Swan. swan ba yan? Sa tubig. Flamingo! Wala nga eh. Ayan. So, yan ang Snail White Body Booster CC Cream na meron na siyang sunscreen na SPF 50. Tamang-tama kasi summer. We have a big glowing surprise in store for you this summer. Meron silang bagong Pero limited limited edition. In fairness sa si Mama Luz, wala siyang salamin, walang contact lens, 8 Yes. years old. Pero ang linaw guys, ganito kaliit yung binabasa ni Mama Luz. Yun lang. Soul White, Korea. Yay! Wow! Ito yung kanilang iconic na Instant White Tone Up Whitening Milk Cream. Soul White, Double White Whitening Soap. So, akin po. Ay, ano? Ayan. Mas mabilis ako sa'yo. Bago ng Soul White, ito ang K Bright and Even Whitening Whip Soap with ultra fine net. Meron siyang, ay buksan natin. Meron siyang net. So kaya siya merong net, di ba pag maliligo kayo, minsan may panghilod. So ito, kahit wala ng panghilod, ito na mismo. Ito mismo. Opo, so babasain, tapos papabulain. Gamit kayo nito Mama, binibigyan ko kayo niyan, di ba? Naalala niyo yung sabon. Biniro ko pa nga sister natin. Ano? Kasi sabi niya, Sister Luz, kala ko puputi na ako. Hindi, mali ang pagkagamit mo. Kailangan may kumukulong tubig. Maybelline. Ayan, Maybelline. Wow, dami. Super Stay Matte Ink na lipstick. 4 na piraso ng Super Stay Ink Crayon. Puro bibig. 16 hours summer proof pink. Ito, yung mga pink shades, tamang-tama for summer. 155 Pathfinder. Baka hanggang bukas. 16 hours nga daw. Yan ang itsura ng 155. Ganda. Ayun, check out nyo sa Lazada. 4 na lang. Dami. Pampaputi. Galing sa OMO. So, 2 products lang. Meron itong toner, tapos meron namang sabon. Okay. OMO things. Now available in Lazada. So available. Lazada Shop. Yeah, so check out OMO on Lazada. Actually, sobrang favorite ko talaga mag-shopping sa Lazada kasi halos lahat mabibili mo na. And I think March is Lazada's birthday, so happy birthday sa Lazada. Actually, madami na akong mga gustong bilhin sa Lazada na naka-add to cart na hihintayin ko lang yung sale nila sa birthday nila. Alam niyo po ba yung Lazada, Mama Luz? Naririnig ko lang pero hindi pa ako nakakarating doon.
Naririnig ko sa Facebook. Nakikita ko sa Facebook. Gusto niyo po ba pumunta ng Lazada, Mama Luz? Kailan? Ngayon po, papapuntahin ko kayo sa Lazada. Mama Luz, ang Lazada po ay hindi lugar. Ang Lazada po ay shopping sa cellphone. Ayan, di ba po? Basta sa cellphone lang. Sa computer, basta sa internet po. Mami, ako palagi sa Lazada. Kasi di ba dati, shoes. pag po bibili tayo sa mall, ganyan, traffic, mahirap pumunta ito. Di-deliver nila. Opo, di ba minsan pag nag-doorbell ito yon galing sa Lazada. Ayan, Mama Luz, nakapunta na po kayo sa Lazada. Ito, isa sa mga paborito ko, Mama Luz, ELLANA. ELLANA Mineral Cosmetics. Nag-launch today, March 2. So, congratulations sa ELLANA. Opo, Congratulations. hindi siya lipstick po, parang lip tint to play. Parang may daming dumadaan. Ganda ng lalagyan, oh. Wow, ganda. Yeah, so meron silang 6 na shades. Bawa tulad ko, di ba, laging may tagyawat. So, sensitive skin. Yung ELLANA pwede kasi yung ingredients niya okay din para sa mga sensitive skin. Kahit sa matanda, pwede po yan. Eh, ayan. Ayuy, ganda. Ganda. Ayan. Satin Stain Shine. Meron siyang 6 shades. Ito na lang. Wow, ang gaang. PIXI, galing sa PIXI. So, ito naman ang kanilang Best of Vitamin C. Mini size, kasi meron na ako nito. Actually, meron ako lahat nito nung malalaking size. Pero malaki siya. Opo. Dito, nandito sa likod. So, ito ang collection ko ng PIXI. Yo! Ganda. So, ayan. Dami. Ayan, di ba? Meron na po ako niyan. Itong caviar. Ito siya, malaki. So, yan ang aking collection ng PIXI. Gusto ko siya kasi po ang cute ng packaging. Tapos, okay din siya kung sensitive skin. Kung katulad ko na may mga acne breakout. Ganda ng box. Ang bigat. Okay. So, last is from Strip It. Hair removal, ganyan. Scrub, so body scrub, hair removal, sugaring, chocolate sugaring, aloe vera gel, and sun pollution SPF bumps away hair cream. Si Mama Luz ay walang buhok sa kilikili. Walang tatanggalin. Simula po nung dalaga kayo, walang tumubo. Gusto makita? Hindi, nakita ko na po. Naniniwala po ako. Unfair. Ako ang dami. Meron kayong sinabi sa akin na sikreto. Sabi nyo, yung bata kayo pinapahiran ng langis. Ewan ko lang kung effective sa inyo. Pero sa akin talaga, yung oil, para hindi tumubo, wala. Ilan taon po yung sinimulan? Siguro mga teenager na. Teenager. Tapos tuwing gabi po. Oo. Tapos nagde-deodorant kayo, tawas, gano'n. Hindi ako magamit ng tawad. So, #blessed si Mama Luz sa kilikili. So, yan ang galing sa Strip It. Oh, lala. Yun na po lahat ang ating in-unbox. Facebook. Nagpa-Facebook na naman. Nag-enjoy po ba kayo, Mama Luz? Oo. Sarap, ha? Sarap sa feeling. Ano yung pinaka nagustuhan nyo sa mga pinuksan natin? Lipstick. Ito. Ito mismong ibon na to. Ayan, sa SNAILWHITE. Ako naman, Mama Luz, ang nagustuhan ko talaga ay, syempre, ito, yung Daniel Wellington na mesh watch at saka yung bracelet. So, don't forget to use my discount code, Kristine DW20 for additional 15% off. And, nagustuhan ko din to, yung sa ELLANA, kasi po yung packaging, sobrang cute. Rose gold. Tapos ito, yung sa Soul White. Nagustuhan ko po yung sabon, yung bagong amoy. Ang sarap maligo. Thank you sa lahat ng mga brands na nagpadala. Ayan, shout out po, Mama Luz. Shout out. I hope you guys enjoyed my another vlog with Mama Luz. Kung first time mo lang kami napanood, please subscribe to my channel, Real Asian Beauty, and follow me on Instagram and Facebook. Search mo lang at Real Asian Beauty. So, see you next time. Bye! Ayan, nakakatuwa. Ang sarap po tignan, ano.